5:30? Ilang minutes po hanggang ano? Mabilis lang ano? Sige, sakay kami. Nasakay mo kayo? Oo, tapos pagbalik, magbablog na ako. Pagbalik po ano? Mula straight, 5:30. 5:30? Pero kailangan mo before 5:30. Doon na. Sige po. Kuha ka na yung ticket. Ay, di po, pinay lang po. Yan, kapag ano ka, fill up ka pala, yan, check mo yung ID. Magkano po yung pamasahe? Ay, free ride tayo, sir. Ha? Free ride po ride? since pandemic. Wow! Yes po. So, free ride pala siya. Wow! Opo, sir. Nice, nice. Thank you for the... Mandaluyong ka lang po yung address mo. Yes po. Opo, alam ko na. Bawal naman video sa Malacanang. Hawak mo muna bago hakbang. Hawak. Dito lang. Diyan ako mamaya. Ano pa yan, oh? Ganda.
bigat ko, ano?